Okay ka na dyan? Kasalita ka na? Hello mga idol! Mag-unbox tayo ngayon ng isang walker. I-unbox na natin. Baby jumper. Nabili namin to kay Shoppee. Salamat. Salamat, Shoppee. Wow! Wow! Naku! Bigat niya eh. Ito yung tsura niya. Yan. Kita niyo ba? Kita naman siguro. Ay, yun yung favorite ko. Bubuo. Ang magbuo. Mga madami-dami itong bubuo. Wala ba? Hindi ko alam kung may kasama sa mga. Pero baka dun sa labas niya. Naku, ganda naman. May rainbow pa yan. Ganyan pala yung color niya sa person niya. Like itong video pag nagustuhan niya. Hindi naman, edi wag. Walang pilitan. Anong pilitan? Yung manual naman siyang kasama. Kung paano siya bumili. Baby jumper. Isang buo lang. Tapos, haba-haba pala ito. Yan. Okay, basta-basta Lilis natin. Makakatabi na natin ito pag tubig. So medyo kulang ang space natin. Wow, ganda! Madami sa pipe. Yung mga tutornilyo pang bakal. Dito po siya ilalagay. Tapos mataklo siyang tutornilyohan. Sobra pa. Konti na lang, una siya. Ito, pawisa na ako. Mami, look at this. Look at this. Look at this. Mami, come on. Ito na po ang kanyang finished product. Ayan. Wow! Ganda! Ayan, ito. Ito. Sa camera nakati. Ito. Hello! Kanya. Hello! Ito. Ano? Wow! Sakay mo nga siya saglit. Sakay mo nga siya saglit. Wow! Ay, ayaw mo lang siya. Hindi, umano yung paan niya. Tinatalan niya. Wow! Tanya! Wow! Saya! Wala ikaw damit, nak. Dali na. Bis, lagi ka muna ng damit, bilis. Lagi ka muna ng Lagay damit. mo na ng damit, ha? Tanya! Ano? Okay ka na dyan? Asalta ka na? Asalta ka na? Ha? O ba't sa TV ka kagad nakating? Ha? Okay ka dyan?
Nagagalit siya, hindi niya mahila. Pero kung may tunog na sa may battery sana, double A. Daddy, sabi mo daddy. Mami. Daddy. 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 Ang cute na mo. Naku, may parrot pa yan, no? Ano to? Frog. Totoo ba yan? Baka masira, hindi. Ano? Okay ka na dyan? Nagagalit siya, hindi niya mahila eh. Alambitan ka dyan. Hindi naman siya. Mami, ano nga sabi mo? Ayun. Ano? I'm happy. Pero, I'm scared. Baka hindi pa kasi ano. Pinaasan lang namin. Sana may battery, no? Ilan yung battery niyan, Daddy? 3 ata, 2. Kabila ko na. Pwede ka na pala iwan dyan eh. Enjoy ka dyan, ha? Enjoy ka dyan? Ha? Enjoy ka dyan? Ha? Enjoy ka. Siyempre, pag bago ka rito, consider subscribing and like this video pag nagustuhan niyo.